Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yung aming nga sa pada papagayam. Manibor ito yung Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Pamasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kaniti fanpage nga iti Manong Nemi. At iman nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, Rito ti pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag ng aldaw kada kay aming asangapada. O gayam mi, please share this program, share. Pag-share yun ti program tayo, tapno di kas tagata, aradup tayo matlang adungeg. Iti onos ti mga oras ti programa tayo. Kahit padaanan nyo papagayam, ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Christina. Tama ba? Christina. Ni Christina kita agkabsat da uliladan ademang. Aglaklako lang ni Christina agkabsat iti popsicle o ice cream stick ice cream. Ngayon si Mayat kano ti biagda kapot ti panaglaklako na lang iti popsicle. Kasano nga nang masama ka na papagayam mi. Okay, hindi inurugi. Tapno malpasan. Tuloy-tuloy din tayo panagibasan natin pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Katrina. Okay? Tapno ni kastagat tuloy-tuloy nga umat makaisturbo ka na kayo, nagdengeg. Concentrate tayo tagdengeg nga rod kapsat. No kasano nga bimak na nguno si Maya tibiyag at maysa nga glaklako ti popsicle, maysa nga balasang nga ni Catherine. Sagodayin nga rod ti surat ni bagayam tayo nga Catherine. Catherine matlang mo na. Sandira. Magbaliktad tayo sa Katrina. Ni Katrina. Kung ano rito ay, Dear Manong Nemi, Abi nga ta Manong Nemi nga saan nga pinagpapada ni Apo Diyos di kasasaad dagiti parsuhana. Dati di Manong Nemi tikang kanayon ko salsalutsutin ng runa, idi, tatalagang sagsagrapem miti panagsagapa. Hanggang sa Manong Nemi. Abong-abong laeng, ti pinanawan, datatang kininanang, nga pagnaidan mi, nga kapsat. Wain Manong. Paggraduar ko idi ti high school, idi agsarunong nga pumusay, dananang kinitatang, iti, aksidente Manong. Tricycle driver ni tatang kat pasahero na ni nanang. Mapanda iti tiyandaan nga pagtrabahoan ni nanang. Idi adamang dungpar nga dakkel nga truck iti tricycle. Intrayan na pay. Imagine. Nagladingit kami ti kastaunay Manong Nemi iti kapsat ko nga ni June. Ado nga luwati nagarubos kada kami. Nangro na Manong Nemi kat natainganak nga nagadi. Upat palaeng titawan ni June, Manong Nemi,
idagraduarak iti high school, iti matay nga naggandan datatang kininanan. Wen, iti simba iti agabay nga lungon, manunemi, kasla di pulos maibus dagiti luwak nga garubos. Nga magparparnuhay kadagiti adu nga saludsud. Apay nga datatang kininanang, apay nga saan nga di kita'y managdagdakas kumha, iti mangipulang ang tibiyagda. Apay nga di kita'y naganak ka na kami, kasanon tibiyag mi. Kasanon ni June. Kasunong isakad ko, tinaranya ka masakbayan mi. Ada nga ta masakbayan, naranya ka sakbayan, tikas ka na kami manunin. No kabagyan, awan ti kabagyan mi. Tagbadpada manunin mi, datatang kininanang, nga may laeng, ni kapag naed dito nga awan ti kabagyan da. Lupay lula, auntie, uncle, iti pangawag ko manunin mi, di kiti karuba mi. Dakam lang manunin mi, di kasto, di kasasaad na. Kabungata, tawan ti daga, kat dito'y laeng na isulsuli manunimi nga sidig, dakil nga algarubo, tinangipatakdaran datatang kininanang iti kalapaw. Abong-abong man. Ano kasta nga agbagyo manunimi, marba, marakrak. Mapangkamto man nagkamang manunimi iti kasidgan nga balay nga dakil. Balbali to manin nga bangunin ni tatang kininanang ti abong-abong, kalpasan ti bagyo. Numanon nga bagyo manong name tinapuutak nga kasto tinapasamak kada kami. Gamutawanan di kinagandang kada kami manong name kapilitan nagtrabaho ak. Na dumay di manong name di pagsarkak nga trabaho ti makadakis manong name no agmapanak sumrek nga kas katulong kursunada en nakmat ti amok nga lalaki. Mapanak agbalin nga servidura manong name ti karinderya. Adumat di kiti lalaki manong naming amang chansin-chansin kanya. Di kiti babastos nga lalaki a customer. Adu di kiti napadasak manong naming. Aging ka, nga pinadas ko, ti agla ko, iti popsicle, kanda dumapay manong naming nga mabaling kong isulsul. Kaya't nung kasta nga mapanagagtrabaho manong naming ibatik ni June, dito'y kalapaw. Ibiling kuntulayangan manong nemi di kasingadan nga karoba mi nga ni Lola Sima nga pakikit-kita na. No mapamit makiayayam ni June manong nemi kaaduan na nga pagsangitan da, sutsutilin da. Awan ti mayat ang makigayim kang kuwana ta na singpet-met ngam kay talayangan manong nemi ti babat-bati ti kalapaw nga pakikit-kitan to ni Lola Sima isuna. Ano dumteng ton ti pangaldaw manong nemi kat papapon to balbalunan ni Lola Sima iti kanan na. Gasto iti trabaho, manong nemi. Nangruna no kasta nga summer, kapudot na. Mapanag agangkat manong nemi, iti pagramidan, ti popsicle, ni Tata Sido. Oy, Katrina, Tata, alam, nakasaganan ti parakan ka, ti lamang bagkaten. Ha? Kaya mo't lang, ngibusin nita, nagyan na. Kaya Tata, kahit masamong maibos, pilitan ng sublim. Ngayon basabol nga ibusin, paibos mo. Mapangkakumenta ka na kita, pagdadayaan. Tapos sadya, nagpadaya, din ka agistak kasi dyan, makilumba ka na kita, kapadam naglako ti ice cream, o na popsicle, o na dumapay. Pagdataon, pagdanakin nyo. Ala, dati kiring-kiring mo, bating-ting mo, labaklay mo, di mo sanot kaya. Kaya, Tata. Kaya, nakakasin muna muna man. Running to 17, Tata. Napintas ka. Balasang kan. Alwada mga damang rape ka, damang kidnap ka, damang rape ka. Lani Tata mo. Sumad lang ako pagpauta nga pagtrabahuan, sumrek ka katulong, kabuta kukurso na dahil tilangam. Wapay ka din ngamin nga siyakpay nga nalupoy, nga nakurapay, so pwede magaramidan dito sa angan na siya. So, nga ganan ka, Katrina, Wen. Tata, inakon. Sige, numasapam nga malako na ita, mabalin mo sublit, mangilaw ko kamarin. Noawan di masarakak manong name yung pagdadayaan, itadak latamat manong name iti asidig, iti yatsendaan no pagkaaduan da kita tao. Popsicle! Popsicle!
kiring-kiring mo ito, bating-ting ko. Papsikil! Papsikil! Gumata ka man. Manong-manong. Duwan, sagay sata. Nagang mamahante ice cream, nagsakit ng ipon ko, nilamiis. Ay, papsikil. Di, duwalatan di bayadak. Ganan siyang pa hindi may isa. Gamanak mano, siya kayam ni Aris. Aris Gambeng. Hala? Siya man ni Katrina. Gamanak, ading, napintas ka. Sige, kada inak ituloy tagtrabaho. Inak batil si Bento. Loko mo tayo yung Aris eh. Kurso na, nagsiguro. Ay, tata, gumatang kayo. Ay, kalaman upat, balasang ka. Yawid ko. Barang no santo pa lang marunot, dumaon na kibalay. Alis to lang nga. Napintas si tanggan na tata. Ay, napintas si tanggan na. Bayat nga rin nga, alis to nga sumrag, natanggan balasang ko. Ala, ni tata, sa bali man timagmagada. Ay, kinuwan, natanggan na, alis to nga sumrag. Bueno, data ba, panunot mo di, ama di balasan ko. Basta sa balit man naghamat ko data. Uwan manunimi na irwa makonti ka string na trabaho, agor ornungak. Siyempre, no, adong maganan siya manong, gumatangak mo na ati bagasmi nga agkabsat, kaya tayo groceries, kasapulan mi sabon, toothpaste, paggadikos, paglaba, asin bugkoong, betsin. Gumatangak mo na manunimi, tigit delatas, kada noodles, nalisto lang nga lutuan mi kini ading ko, nakasta nga mamigat kami, gumatangak mo itlog, ganda dumapay. Kasi na doon tuwang tirabi, manunemi kat saan nga makaturog, tikapsat ko. Napudot ate. Anana? Napudot. Kat palipaypayan kami. Ito ka nung amin nga, at kuryente dito'y kalapaw ta ate. Ading ko. Mahanda siguro nga, ikaptan di kuryente dito'y kabuta. Kabutan niya, sante mo dako ka dito'y nagdiswan na. Ken, maaman natin ko urat at damat silaw taking ki. Kasi naman manang no, anda o may magtakaw ka datad to eh, magtakaw da. Ano mo, takawan da. Kita mo baka no mo da nga da, itultuloy mo ako kwarta. Data pa ito man tatakawan, nagdakis damot din. Wala saan kat, umay takaramisan, napintas kamit nga ron manang. Manang nga asinapad Diyos yun. So na tayo masigura baybayan. No talagang mga asin na po Diyos, apay nga natay datatang kininanang. Sam ko ko nang tikas anak ko, ading ko. Amo nga mabalawon na po Diyos kadakas na itak. Kasta ka di ate, uwin. Basta kumpat talaga kinahapo Diyos. Sana tayo nga baybayan. Di ba kami yung mga anak manong name kat awan ag sakit itinakana ka na kami nga kapsat. Numampay, kalapaw lang ti ayan mi manong. Awan pa electric pan, awan pa kuryente mi, pagsayatan na manong name ada na kiti kundaway, nga dalamok, nga madamat muskutero mi. Pagsayatan na manong name gabot at damat mangbangbatay ka ni ading ko, itugot ko kumangim na pudot, makagsakit. Napimitas langin, natutiunag ti kalapaw, manong nemi, tapos ni kasta, kahit na si septic. At ada kiti kong daway manong nemi nga mamalmanak, ado pa lang tilako. Adan manong nemi, di kiti aglako iti mani, popcorn, nakaduwak manong nemi, nga naka-istambay, iti asilig ti tiyandaan. Mani popcorn! Mani popcorn! Popsicle! Maleme na ading ko, awan rin gumatang di Popsicle. Dalata, nadagaang pa lang. Popsicle! Mani popcorn! Mani popcorn! E di mo yung sang aldaw manon nemi, malum. Masidmat ka din natin, ang pati manon nemi, sangkuhan na nako.
Idi adda ka barbaro nga ropa nga glako iti mani popcorn manon nemi. Imasidag iti abay ko. Mani popcorn, mani popcorn. Kinitak. Kinitanak mo. Halo, manon. Agdadamo ka? Damok, tumay glako. Hanggang may bagay kang gamanong, taglako ti mani popcorn. Api ko mga bakay. Nagguhapo ka. Agyamanak. Uris ka, hanggang bagay kang taglako ti popsicle. Nabintas ka. Agbeso matikin bagak manong name ita kada kita makaranranak no ko ngaglako ti mani popcorn ket adari kita sungram. Pakawanag namo Diyos na guyawa kibagbagak adari kita nakangisi kasla tay ano siya ti customer ket kasla jak kahit kumot gumatang nga bota. Siyempre nasukatan na mani makakita nga saan nga napintas ti narugid si kukuna. Ngam dati nga para kabarbaro maglako ti manikin popcorn manunemi ket hamat ka din napintas si bado na kagangailangan bado naka-shortpan naka-chinelas kagangailan di t-shirt na ken awamot ti mako na mga nairkos ti bagina awan relo na yan awang kwentas na sa bagay alangan mo't nga nakarelo no kwentas ti kita glako ti mani sila kanyak manunemi kan kanyong ti aritos ko so lang manunemi ti kapat kanya adan makalawas manunemi nga kanarana kami hindi umasidag kanyak kumusta ti biyag kastoy kas makitam no jak ba ibus ti lao ko kang popsicle siyempre basit ti maganan siya abi nga nga saan ka sumapol sa baling at trabaho pinadas kon siyempre ka katulong bastos mo di abo ka lalaki siyempre ka karinderya bastos na naging customer nga lalaki kaya tumapay siyempre kinahikahit kon ti kastoy bukod ko titignay ko no lalaingag tagla ko malakok amin mamindwak pa na mamagla ko katsi ka abay nga kakayat mo taglako ti manikan pa porn iso lang ti kamaylag siya gayam ni Roland iniyawat na manunemi ti takulap na inawat kumanta Katrina maragsakan na kamakamumukin ka Katrina pagiganan nyo ada yun di away nagyan kam lang ti kalapaw dagiti parents mo naulila kami natay iti aksidente dagiti naganak kanyak naggidanda kada kami kunak tatakapsat ko nga ni June upat pa lang nitawan na ayan na nga adun siya kalapaw mabatbati alangan ba itukot ko napudot nakakaasi kami ito kasta talaga nakakaasi kami nga maumaramid mi na di sapul nga gubraak tapos nagbiag kami tano sana kung ngagkuti matay kami itibisin kasi karon ama di kagbasa o na nakabasa ka siguro baka nakarador ka din college siguro ano nga siguro ang bagay kang katagla ko ti bani imis sumiti kayat ko nawaywaya ka nga sa tibiyag ko. Umayag doon nagpasyar di kalapaw yun. Ay, nga may karkarit pala kalapaw. Uno, ka din boyfriend mo? Awan, sino ko matimayat kanya? Nang pidnas ka, magasak ti manghayat kang ka. Dita ka mo lang, Popsicle! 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 At tapos nga pulo, maudo din. Natanggang ba lang? Kung ako manong naming minandaywa ko, nagharambutan kanya. Mani popcorn! Mani popcorn! Naimas nga mani! Naimas pa popcorn! Gabot na jak kayat manong naming nga madisturbo
nagpanak iti sa bali nga pwesto. No itilaot tinagyan na kadati, napanak iti dayo ti tiyandaan manong nemi. Kad no awanak ti tiyandaan, no adamadamag ko padaya, manong nemi nga mapanak, alisto kumalako digiti popsicle ko. Nabayagin manong nemi nga saan ko nakita ni Roland. Ay nga nakiktutak laingin. Hindi ako mas asadag kanya. Mani, popcorn! Panggap kumat nga daywan manong nemi. Hey, Katrina, mabit lang. Hindi ko matibagam. Sinapsapul ka, dito ko matlagay ang pangit tiyandaan. Awin sapsapulin na ko ma. Sikamin, di mo kahit nga magigayim ganyan. May istorbo ak lain. Arman nak, siyempre. Nagbalin to nga nobyo ko. Ang mga ano niya. Saan ka ba na may bayan kas pagkari ka na? Di na ka di ko ayat? Diyak pa kayat? Ubingag pa'y? 18 kung tupay lang. Agdibukan to? Dibu-dibu. Namin adumatan nga nag-birthday ng idit si bibiyag pa lang nagdi parents ko. Pansit lang. Yan. Kahit mo, garbon dibong. Kasi ko mga garbon dibok. Nung makita mo lang ko man siya kalapaw mi. Inutoy kami. Mabalik ka dito pumasyal. Tunan ako mga pumasyal kayo doon nabi. Awan silaw mi. Makakita kayo kang rod mo na awan silaw yo. Kingki lang. Kahit ko sa awan kuryente mi. Dagyan ko pa nabibitas nga lugar. Paalam mi nga rod pagyan mi. Kahit awan kapag medyo lugar mi. Popsicle! Mani, popcorn! Nakigtutak manong nemi ti may nga sardam, idibaga ni Lola si Mama nung nemi nga damang sapsapol kanya. Iti tamabigbig ko. Ni Roland. Hala, imay nagpeso. Ay, iso dahil natin sapsapula, Barok. Ni Katrina. Ay, Katrina. Alapin may ka. Alay, panawang kayo karoon na nakit na nasip nga tayo. Sige Lola, gyamang kami. Aping may ka. Kaya ba kaking hiling o may kapasyaran? May saka baro, may saka mat kamalasang. Roland, sana kami karikarikan ka. Aping ko masahan ka may karikat. Popsicle vendor ka. Siya, mani popcorn vendor. Agpatpato ta nga vendor. Di na ka di pastrikan? Awan tugaw mi. Nagdalupsak ano kayat mo? Nga bali basta lagit na dalus. Oo na, kalain ko nga lamlapas suwan. Basar nga kawayan. Muhan basar ang kawayan. Sa magitam, bahay kubo. So na lang tao mo't mula ng anating. Tao mo't na sa pagmulaan. Malin sumrek. Sumrek ka ron. Si Mamat ni June manong nemi. Ate, di kaya magpasyakin ka? Surato ni Kuya mga Roland. Nagamamu kami kabayatan nga laklako mati-mani popcorn. Iso ni June, tiading ko. Kumusta ka, John? Awan dugot mong pasarabo, kuya? Nalalipatak Bam tumaminsan. Nung amin ang nagpasyal ka ni ate, kat aday tanda kanyak. Uy, June, ako pwede may panbasyal kanyak, ha? Uy, maulbot mo tubig. Talaga, amin. Sorry, ate. Luko ka, amoy magbagat kasta. Amano mamati ni Roland, ni Kuya Roland. Roland, ko naman talaga magkanti, kuya. Ala, nagtugaw ka nga ro, nagtulipisak ka. Kasi nagtulipisak. Wari kat nalinis, met. Sabi nga, sting oras kay Mike, tiyan pati pa nagluto. Naladaw ka, nagawid Di, nagluto ka, tagsasalita ka mong kini June. Ano siya doon na yata, makipakanak. Awan si Dami. Posible nga awan. Sige, no kayat mo ito nagsida tinabraho nga may kanta sardinas. Sardinas nga,
Sardinas nga may kaniti, bulong ti marunggay. Wano bulong ti marunggay nga may kanti sardinas. Naimas? No, maimasam lagi di. Nagkaldo ka. Sige, kahit ko. Manong name nakipangan ngagpeso. Kahit mo tagkaldo? Kahit ko. Kaya lang ka ti pagkalduam. Ti tasa manong name nga pagkapkapiyak. Nga kulat-lat. Tasa nga lata. Hanga. Ito yo. Kakti di ko. Kaldo ka. Tala nga makaramanak tagastoy nga masida. Taapi ng sitsidayo dyan nyo. Oh, okay lang. Gagangin lang, met. Nugit kitaan ka, Roland, kasla. Saan ka nagla ko ti mani-mani popcorn? Ano nga ron? No saan ka nakaigam iti basket nga da manina? Ken popcorn? Kasla saan ka mamati ka bentor ka? Ano nga na ti pamatim ka niya? Basta. Naimasa talaga italang maramanak. Pagluto ba ni Tata Hernan? Tata Hernan? So pagiganak. So tiyag prito man ni. Kanag garamit popcorn. Napimpinas labas yun. Ti ayan mi. Ti ayan da Tata Hernan. Ngam dito eh. Kahit mo sawan. Awan da kiti parents mo. Kastakmat ka na kayong ulila. Gusto gayam. So, nagpatinggakbad lang ti high school. And naglaklawak ti ba ni Ken popcorn. And nakukbuhapo ka. Ala ni ate, akras ken kwa na. Nabintas ka mit Katrina. Bagay kayo. John, ano talaga matabagay kayo? Mayat nung takito nag-asawa. Ag-asawa, dagiti agaraglaklak ko ti popsicle, ken mani-mani popcorn. Kinapudno naman nung naming ka talaga nga natignay ni Roland ti puso. Ito lang, lang panakakita kung kang kuha na talaga na inlab akon. Yung jakla mo man nung naming nung na-inlab ba't kanya? Yung no saan ko mga na-inlab, saan ako may paspasyaran manong. Tamasansan nga umay dito'y balay, manon nemi, mailiw kanot ang kaldot sardinas nga marunggay nga kanti sardinas. Kat nung kastan nga umay, at namatin balon na manong, masarabo na, kaniya, June, kan sarabo na matin kanya. Kung saan, raduma manon nemi, gumatang iti litson manok, nga sumatin si dain mi, malaksid nga, agsapol na tamat ti kaldo. Ay nga manon naming at saka napupuutan. Ngayon magamatin kang kuha natin, I love you too. Ay nga manak, Katrina. Uy, saan ako nararakupan na? Adat ni Jun nga makakita ka data. Okay lang ate. Again, kayo maten. Dagirakop kayo. Agbisyong kayo pa yan. Agbisyong kayo pa yan. Salamat na nga bagbagam Jun. Apay among data. Kasi makikita no ka. At dati kita lumabas no kanto nga lalaki ken babae. Kalkalabay da kano ko ang kiss da. Kadag may sumanon na yung naramananan ni Roland na kiti bibig ko. Roland, diya kahit nga masulisog ta. O mga ano nga min terapap mo? Terapap ko? Makapagturpos ti kolegyo. Ang iyong narigat na mapasama. Manunod magangganan siya. Nolabsaktak sa o. Di pa umanay nga para kada kami ngagkapsat. Nadalabas si dita nga more or nung nga kwarta. Pang emergency. Nadagsakit kada kami. Di mo kahit nga agyang kahit na pinis nga lugar. Saan ako ma? Agdamdamag ka no at magatang nga taga. Adua. Kat no adda. Kat no magatang nga taga.
mapatagdaran iti napindas nga balay. Ito hanon napindas kagaang nila. Nga mano kami ti kwarto, ti kayat mo. Ti may patagdaran nga balay. Roland ha, aging galang tarapaap dati bagbaga. So nga garapaap ka. No garapaapak, gagang nila nga rapaap. Dati balay nga napintas, ore bungalo, una semi-bungalo. Okay, bungalo kung natan nga semi. Nga kompleto appliances, ada sala set, ada TV, ada TV stand, ada computer, napintas nga dining room, may isa nga master bedroom, kwarto para kiti anak, oray talong anak, sa may isa nga guest room, napintas sa kwarto, nga na, pipintas nga katring, nga konsun na, electric pan, una sanggat, ada aircon na, tapno kadagaag na, ada aircon, mapalawlawan ti alad, napintas nga alad, ada garden na, masetas, nagsabsabong, ada orchids, ano pa Mugteg drive, kasama tagbalin nga asawa, ada kotsemi, sagisa kami, ada pa lugan nga pang family, ano pa Hindi lang. Madaanak tinapinas ng trabaho. Nung makaradwarang ti college. Katagbalin asawa ngay. Siya siyempre, nagbalin asawa, adaman trabaho na. Tapos numadaan kami ti kasi nga balay. Naging kalang tarapaap. Kasi nang matunoyan dahil ang harapaap. Tikas kanya nga, popsicle vendor. Kenkas ka nga, manikan popcorn vendor. Sabi nga sa mo nga kidawan dito kinapod Diyos. Kinapod nun na kararaga, kompleto. Kararag ko, ti salon at pingay kapsat, kararag ko, nga sapi ko mata, dikiti sumsumrek nga rapaap ko, iti panunod ko kat matungpal, kasi na ibaga, kasi tarapaap ko. Kakanahin mo kat kidawan kinapod Diyos. Ayun nga lang tarapaap. Di mo rapaapin nga siya tagbaling asawam. Nasalang at baling ang boyfriend. Sama, no, sika talaga. Angin no, sika tagbaling ang asawa. Baga gagangay lang ang balay. Ti para kadata. Kasano ni June. Nag-asawa takas pagari ka rin next year. Agbasan tumatin June. Maano sa mga tao? Nga takadwak. Ang kapsat ko, na may nahin ti pamilyata. No, sino man ti patpatag mo? Agbalimatag na patag kanya. Awanit sabsabali ni John kanya. So, ngento no, next year, nag-asawatan. Hala. Arapaap lang na gito'y. Arapaap ko matungpal. Matungpal nga dandat balay. Numamati ka, matungpal. Mamati ka na po, Diyos. Bakit katawa ka? Roland. Kasano ko manulat ti maganganan siyang taglakla ko, di ba nikin popcorn? Alaman. Karagiding nagsasalita ami kini Roland manong nemi king galaing terapaap. Awala sa bali siguro nga mapagsalita amin saan nga dayjay. Makalawas, tinapalabas, manunimi. Erita, asit ganak, kabayata aglaklako, akadaglaklako man. Katrina, sweetheart. Indan to pa siya rin natin, nakikita nga lao ko nga daga. Ginatang mo ko ma? Kito mo, gatangik na dyan. Nabita sa pwesto. Nakita kami nga porcel eh. Iso nga
Tapang kumatin sinapol taking kukwa. Mega, tanda pa siya rin. Aglugan ta lang ti tricycle. Tulo amin na, tupay lakok. Siya rin, kasano ko mga makagatang katilote. Di mo ko na nga dito sentro. Medyo, adayo ba si sentro? Kami na pintas. Daltang magbagam. Sige, ano di mo kayat? Uray klat ako din nga, malpas kami parak diri balay nga rapap mo. Roland ka, katawanak lang. Kasano ko makagatang katilote, kan makaparak diri katikas dyan nga rapap kong balay. Kasano ko ma? Ngayong kalpasan manong nemi iti upat nga bulan. Sa anak nga napan naglako manong nemi kada itingal daw kaputa nagtudo na lamiis. Nalpasin ti summer manong nemi. Kat pa nagtutudon. Iso nga, dito eklata balay, kalapaw manong nemi nga nakaistambay. Konforme ko nak, ti mabaling kong itukit. At pa nagtutudon, agbiyagan manong nemi, timulang, anateng, no kasta, nagtutudon. No muna tadayumat nga ti bubun ditoy, uno bomba. Apakalalami manong nemi, agkastaribing ang danom kininumin ni. Kaya pag ama manong nemi, nagsarda nga tricycle, itisangot ti kalapaw. Ni Roland, Katrina. Roland, ni Jun. Napan na kay ayam. Bagta, amudan nga kay ayam isuna. Ang talukluk ko yun. Nakumay ka man, di ka napan naglako ti popcorn? Namumutin, malimlat pa naglako. Sika, gusto yun, tutudot din. Ang kaya ba ni Jun? Nagrobot kayo. At pa nan tayo. Natuloy ko ma. Basta, please. No, hindi ka tamo kayat, itanggat mayat ka kuman. Masango. Alan please. Please. Pambarantay pa siya. Pambarantay pa din mangal daw to jay food chain. Sige nga ron. Kung gustuhan ka man lang, mura kang kakarakter arapaap kung kunak dinagam ko. Hindi makadanon kami manong nemi nakigtutak kabarbaro nga balay. No anyan ginarapahap ko manong nemi. Iso. Naaladan, napintas ka anan. Ada kita uro kids, kada duma pa nga class ti masetas manong nemi ti panakahardin na. Nagpintas ti panakabintana. Roland? Apay, akibalay na na? Kasta arapahap mo sa kari? Kasta arapahap ko. Sige, dumanon tayo. Megan, kahit mo sawan, kuya, balay mi data. Saan lang anak na kayo, Balay tayo. Balay tayo, Toy, hindi nag-asawa ka maginimanang mo. Mayat ka natin, kasawa kayo, at balay tayo, ne. Simrek kami, manong name yung nagtinaladan. Gusto ko nito pa nakadagos tiyan, di kiti masetas, manong name, wow. Agtagtagin na pa agtagtagin na pa kadilaeng. Roland? Ha? Hanggang nagtagtaginip. Gusto na ito, yung makikita. Nagtaginip lang. Ang mga nakariingan wan. Di nakariingan, pangasim. Kagura ka, no, ringan nak. Nagtagtaginip lang yung tsakwelo kahit nagriing. Edi sumrek kami ti uneg manong nemi edi tulbekan ni Roland ti Ridaw. Ridaw nga. Nagpinta sa Ridaw? Nara? Nara. Munggan din nara. Iti salas. Wow! Nagpintas ka sa alaset? Nagdakil ka TV. Talagang tagtagay na baka. Dito. Nagpintas ka tayo ng nagdakil alamisaan. Pang family. Ay, Ben? Diyan ka mo nag-operar ka dito. Isuro kan to. Amom ko ma? Amok Tagpintas. Jay, master bedroom.
Sumalik kami ni Master Bedroom, manong Nemi. Wow! Kasi tinapahap ko, Roland. Kasi tinapahap ko, nagpintas, naglawa, nagluk, nagkakutsot. Ala, anong size na ito? King size. King size? Ang dami TV to eh. Ala, ang dami stereo. Ang dami CR na. Oo na. Nukayan mo, kanta pati kusina. Talagang nagtagain na bak. Pinashare mo pa yung manong name nila ito mga kwarto. Dito ito, kwarto kate. Dito ito. Ano yung jaking lalaot kwarto. Ta kwarto nito kita anak may kiniya atin dito eh. Hello lang. Ang pintas nagmayate. Manong Nemi, agtagtagain na pakunak. Tadyak mamati nga kabaylan ti may nga mani-mani popcorn burner. Manong Nemi, tiya makapataod ti kastoy. Panglawain nga lute, Manong Nemi, tanalawa pa ilang tilikod. Kaya nagsumbangin nga bakrang. Kaya talaga nga nagmayat. Entun ka anot kayo parag na ito eh. Tun ka ano nga panawan nyo na dyan kalapaw. Tagtagay na lang, Roland. Saan nga tagtagay na, Katrina? Ay, peso. Nang alam ko, mati kwartam. Ada anak iti bank book. Kas makita. Nadamit ATM ko. Mani-mani popcorn vendor. Ada bank account na. Gamot maka-withdraw ang klata. Nangalam timbang ko. Ang deposito na ginagawa kanya. Di mat ulila kan? Sana ka ulila. Sana ka mamatikan ka. Nagawa ito yan. Itulod na kami malang dyan kalapaw. Ngayon may papilit lang ni Roland manong Nemi nga pudno ti amin. Nakadaron kami nito kalapaw manong Nemi. Still nga pagbaga na pa ilang. Apa hindi ka mamati. Roland, pudno man kas pagadikan. Awan ti karbe nga may tiredya nga balay. Ngayon sa tarapap mo. Pinataod ko tarapap mo. Pinatungpal ko tarapap mo. Ay, ito na. Kada ipagpatag kamay, agay na yata. Hindi ka man pilitan nga sa bayan pa eh. No kahit mo, yung na opening, ituloy mo ito nagbasa. Agbasan tumatin ni June. Iyan ito pag naidan yun. As naglang tika eskwela sa dyan. Mabaling nga walking distance. Ana. Nung mabaling ko mga agnight kayo sa Giant, dito ng birthday mo, ito itong maselbraran. Saan nagpepeso na ito, Roland? At pepeso na ito, eh. Tapno lang mamati ka. Imaik ito ng lugar, manipod iti ada yung lugar mi. Nagtalawak sa dibalay kaputa. Saan ko akayat? Ti babae nga kayat dapapake ni mama na asaway. Isto oya. Naglibasak sa dibalay tadyak kayat ti babae nga kayat da nga pang nga asaway. Tapos ang kumot nga ipatpatek. Balir kita naganak kada kami iti nagtutulag. No pa ni Angela ipatpatek na. Ngayon saan kong ipatpatek suna? So nagtalawak. Tiyan mo gidikit. Paklusan, dapapake ni mama. Tiyan ko, hindi po siya nga nainagan kanya ka kwarta, iti bangko. Adabugod ko ng account, babaeng matlang ka papake ni mama. Karaduruturo ko palang ti college, trabaho ko man, ng bagadang ang gasawa kam kanon. Iswa naglibasak.
Imay ka dito nga lugar. Kahit kung sapulan no, asin no talaga ti kayat ti pusok. Kahit ko nga nawaya ti pusok nagsapul, kinagayat nga saan nga ti pagayatan di parents ko. So nagsabat ti dalan ta. Sikat ipatpatid ko, Katrina. Saan nga na Angela? Wala nga, sigurado lagi din nga saan nga kayat nagiti parents mo nga siya. Agsipot na, asin mo ako malaing. Eh di dito siguro na Angela, kit babak na nga kaskada kayo. When? Kaskada kami. Nga dabambalin na. Awan doon ni marami doon dapapakin ni mama no makapagkasartan ton. Nga magbasa ka pa lang. Tamno, awan to makunadakin kan. Adan tumaten na naturpos mo nga kurso. No, kahit mo ito negosyo, no, naanyat kahit mo nga negosyo, adamat may itod ko pagpuunan. Pagpuunan ta. Talaga ka din sana kagtagtagay na Roland? Saan? Pinagsabat niya po Diyos ti dalan ta. Di ka kadipay na uma, nga kastoy nga kasasaan nga rikat. Di mo kadikayat tinataltalgad nga lugar. Iti ararapaapem nga balay. Apa nagbiyan? Arapahap ko mata talaga. Yung kaslasana kamamating itan nga pasaman. Nga minatgan niya po Diyos di amin. Pinatganan. Ano yan? Panawan nyo na ito akalapaw. O mati, nasisita unay nga, alain nyo, lamisaan nga maperperdin. Hindi kita arawatan nyo. Masukatan doon ti baro, labimitas nga arawatan. Hindi kita ilungnungan nyo, haning nga sikan itugot nyo, gapot piglat. O ano? Roland, sabi ko mata talagang sana kang tagtagay. Saan nga tagtagain? Oo, Roland. Inarakop ko manong name ni Roland. Ito may kaduang gundaw nga panaginarakop mo. Ito may kaduang gundaw ay manong name nga naglanang dikitilips mo. Kakasladyak mas bahalang tiragsak ko. Ito talyawag ti ading ko manong name kas taon ay matiragsak na. Ade, halang nga dito ti pagnaindan ta. Si Jay na napanantay ka da Kuya Roland nga balay. Si Jay na rin ko. Iso nga, kaanan to nga pantay si Jay. Kaanan to Roland. No, itanggat ilan. Tarasama mo't pa lang. Damat pala Jay init. Iwar kang karoon tinagpakada ka ni Lola si Ma. Lola. Ay, Katrina. Eh, andamanin ni Roland. Anda, Lola, naggaman kami nga kapsatiran, anos ko na kami. Kinasiyat ko na kami, ha? Ano kayat yun, Lola? Panawan nyo matinda ti balayo. Tapos umurot ka kada kami. Sa rin ako masipapalan niyo. Di yung kadikayat, naggan ka na kami. At ay, kadkadwa ni June. Napindas laki ti pagganan tayo, ang tangit lag. May sakmet na dito. Para naman ti kasasaan. Medyo lang panakilan dito. Balay ko ang jabalayo. Irubat yung nga rin nagdarwatan nyo. Di ka managang angaw wakas ta Katrina. Aman, Lola. Aman. Irubat yung nagdarwatan nyo ta. Oresan nyo alala maamin ta. Umayin tumalalan balbalin no. Ta, pwede kita napating ka kayo nga maalayo. Tayo baga kini ni Roland nga ito na ka. Roland? Umay ni Lola. Kato maya. Ang santin ng umana, may mesa ka tricycle. Baga, baunag di tricycle driver, mapan mangalat ka duwana. Omot sa bali nga, pag lugaran tayo, nasa nga tricycle. Nubak na ang gaapang ang kutsem.
Sang kwento ko jukot siya kay. Ano kaya itong kakot siya? Hindi gumatangak. Yan tangay, imbaga matin kang katipod no. Mani-mani popcorn bentor. Nabaknang. Bimanawak nga rin balay. Inistura akong ken ka. Nasapulang ka. No sana ka naglakot ti mani ken popcorn, nasapulang, namamuka ko mga rod. Gaputi popsicle, ken mani, ken popcorn. Ano dyan ni Lola ni? Lola, may kayon! Nagurka ti maunag pala na si tricycle driver, mapamangalat kadwana. Manong nemi pati ni Lola si Makit kaslasan nga mamati. Eh, jak sakit may kari nga agnaid ti kas na pintas na nga balay. Ha, Katrina? Lola, dito kita sungbat ni Apo Diyos kada kiti araraw tayo. Yan tangay kita nagbaling ka mata na pasyat ti pamilyami. Ori di si bibiyag pa lang datatang kaninanang imbilang da ka talaga ka Lola. Pudno nga Lola mi. Kinuhan nyaman ti grasya ngayon pa Apo Diyos kada kami. May ramang kamaten, Lola. Eh, nagtingaro din, di kwarta. Kaya nagpili kayo, ah. Sa anak sakit may kari nga kwarta kasi kapintas na. So nga, Roland, iramida ti panakabalay ko dita, likod bet lang ti ito nga balay. Banyo, Lola. Naisot ko na yun. Ipaidak na rin kayo ti... Datay, kasla kalapaw, nga napin na sa kalapaw. Balay nga naarami diti kawayan no naraw panaw ang dumapay. Amok nga kaslam maarapaap mo na di kahit ko sa wan. Ha, Katrina, kasla rest house. No, ijad kahit kapag ni Lula, di yaramindak. Kaya ito ka ano nga raw, Roland ba raw? Iti kapitan nga panawan Lola. So nga dito pili ka pala no kwarto yo. Ha? Sa pulang na dyan, anad, panagdaldalos. Ang kaya tinapindas ka dati na ornos. Ay, awad, di magdanaga, mapaw, gabot na panagdaldalos, kan man nag-ornosa. As makita na ornos dati buok kong ating dog. Manong Nemi, ti panaglabas, dakiti aldaw, may sakon nga estudyante iti kolehiyo manong Nemi. Idinto, tani Roland manong Nemi kat nagsubli di lugar da. Nakadeposito mat manong Nemi di kiti osaran mi, ti pagbasak kat tinaldaw ka parang sapulan mi manong Nemi. Alamat tan cellphone ko manong Nemi ang pangtawagan kaniyak, ni Roland kan pangtawagak mat kan kuana. Atake din ni Tertiary College manong Nemi din napupuutahan. At damat na manong Nemi ti grade 2 ti kabsat ko. Kan ni Lola si Mama manong Nemi iti bang tultulong kada kami tagibalay. Kan kastamat naman kadwa ti kabsat ko no kastama pa nagbasa. Inagring ti cellphone ko manong Nemi liplipas ti maudi nga subject ko. Iti malam. Sinong batak? Saan nga nakapunpok? Hello? Sika ka din ni Katrina? Babae, manong. Bakit? Siyak, ma'am. Sino ka dato? Siyak, Tina, ni Roland. Nakatawag kayo man, ma'am. Ambisyosa ka. Inalilaw mo, kinulaapam di panunot ti anak ko. Tapno layan nga, matungpal na amin kakayat mo keng kuwana. Imbalayan na ka. Pagad-adalan na ka. Nana, awan ti kinidkid daw ko kini Roland. Iso ti voluntaryo nga nang ited. Pinagarapa apnak lang. Dinangig na lang noon niya kayat ko. Dagiti arapaap ko. Iso tatugtong palin na. Awan ti kinindaw ko keng kuana. Lulbod! Tas isindo ko man timayat keng ka? E din to tama miraot ka ang nagnanaid lang ti kalapaw?
Awan ti maramit ko. Nasaan kayo mamati? Amin. Nga naikapat ka na kayo. Amin. Nga papawalag yun. Naggapo ka na kami. Ambisyosa. Samon nga mauray pa eh. Kanak ko. Gabot ha. Natulagan ti kalay sa taga ni Angela. Maramit ko nung kastaman ko naktilakan kumanong. When? Saan ba't nga timaw tawag manong name hindi magkasakit di bangko. Iti may isang ATM. Manong nagbalance inquiry hak manong name. Kitak dumanot nagyan. Nabati pa manong name ti kwarta amin nagkapsat. Ti kwarta ka na nagarang kanyak ng deposito ni Roland. Nagkong kwenta umanahin nga naggraduarak. Makapaggraduarak lagi di. Agtrabaho ko nga dakos. Bayad kuryente, kanda dumapay, nga bills, kabaylak, gramanti. Inaldo ang kasapulan mga kapsat, agraman ka nilula si Ma. Tayo di tawagag tinumero manong name ni Roland, unattended. Agiga tinawagan nakmanin manong name ti ina ni Roland. Imasin nyo pala yung tagyan. Iti patakder ti anak ko nga balay. Ngayon, dumteng to ti gundaway, abing bigla kitulangan, ito na damang papanaw ka na kayo. Tapimit man. Ngayon po ta, asinot na kaya naganan na nga balay, kaya tilote. Ti anak ko, hangasi ka. Iso nga, kas naganak, nawaya kami nga mangilako iti dayta nga balay. Kadumta ito gundaway nga dan nakagatang pumayda kanton pagtalawin nita. Sige, agpapaskay may lagag kapsat. Agraman na ta, bakit nga kadwayo? Sumagmanulayangan nga aldaw yun nita. Ma'am, mabalin ka din ikanda kami ti gundaway kani Roland nagsalita. Saan ko nang makontak? Iti pa kakuntak keng kuwana. Tanya ko mabalin ti bagam keng kuwana? Kahit ko kasalita. Kahit mo mamamuhan, tipod no. Kahit kumamuhan, tipod no. Awanin tinas kan pa ipamuhan. Kabutan alpas na nga nag-asawa kin Angela. Awanin tinam naman pa ikangkuana. Nagpatingga ka lang harapap, nagpatinggan tarapap mo. Ngam dandanik madlangan ang graduar iti kolehiyo manon nemi awmat pa iti may mangibaga nga panawam minti balay. Aging nga nagturpusa ko manong nemi ti kursok nga accountancy sa anak man ka narigata nga nag-review manong nemi king ka nga napanak nag-take kalpasan data manong nemi di mauri kon ti resulta rinugyakon iti nag-apply ti trabaho and naman nga bulan manong nemi agtap trabaho ha idita tawagan nak manong nemi ti kapsat ko taddaman cellphone nang hello ate June nakatawag ka man. Te, aday may dito balay. Abay, papanawan na tayo? Saan? Anong arot? Sunod imbay. Kahit ko nasawan, kahit si Mang Petan ni Kuya Roland. Anya? Adan ni Roland? Dad, kaya pa niya tinagtawagan. Sino? Ni Roland. Hindi na matamon si number mo. Hindi na malagip. Edi, itad mo kanyak na sa... Itad mo kayo kuha na sa cellphone mo. Hello? Katrina? Roland? Agtagtagay na ba ka di? Sa kagtagtagay na. Yung mapa yung nagsubli ka. Di ba agasawa kayo nga na Angela? Nag-asawa kami. Pilit. Ngayon, dandanin makatawin. Sibod na tayo suna. Ha? Bahalo ka? Wen. Ano kasta? Adan na lang yung gundaway ta? Ado gundaway ta? Baka no,
Kasi di nga sa anak kaya iti parents mo. Nagtungpalo kon ka nakwada. Napilit dak nga nangaramid kayat da. Numampesa na nga naragsak. Ito na baluwag, imposible nga paritan dak pelang. Ito ta may sakang mati ng professional. Saan na ko numapilit pa yung papakin ni mama? Nagasta, agawin kan. Tagsilibrar tayo. Kandulagan tamatan ni Kalesata. Umatender man da papakin ni mama. No saan man kas pagari ka no kailang. So agawin kan. Sige herod, agawin ako. Manong naimi tayo nadan ng oraan at aramidem na talagang isuti na ikari nga mo sama. Imaw tender metlaeng manong naimi di ka nagbaling nga katugangak iti pa nagkalay sami kini Roland. Kaya nangasawan manong naimi inawat dak metlaeng nga nagkamang kanakwada ken sandan nga sinupyat pa iti pagayatan napakaragsakan ti anak na. Ni Roland manong name iti burdak ken kakaiso nga lalaki. Dagiti kaabsat na imuno natin nga naasawaan manong name na isudan iti mga asikaso iti negosyo. Kaya da kami di manong name nga alaan sa lugar da ngam nagkit kaya da. Diyak kaya da panakuan di na kaya nakakalugar ko na. Dito yung manong name na ipasadek ti asawak ti bukod na nga negosyo. Agasmat lang negosyo da, nga daan iti sanga ditoy. Nga isot trabaho na, tinegosyo na, intuloy kumatlatamat manong nemi tinang opisina. Naisagutan kami manong nemi, babaan ka na po Diyos iti duwangan na. Ni Junior, kastamat tayo na, kaniya Melanie, tinaudi, burdek mi nga babae manong nemi. Nakaradwar man tayo manong nemi, ni June, kadagtap trabaho nga maupay asawa na. Ininto, ni Lola, si mama no nemi, adan 5 itan nga tawen si Pudpimusay. Tiyara pa, idi adak manong nemi, karigatan nga paset tibiyang natungpal. Simple lang harapap, hamot una nga pinta sa makuna nga balay, manong nemi, hamot pimalasyo. Balay, manong nemi, nagagangay ngem kompleto. Hanggang magkadi nga narapahap manong nemi ni Roland nga baknang agbalintong asawa. Ngem isutin sagot ni Apo Diyos kanya. Tayo dagam amo kami katagpadpada kam nga bendor. Nagsabat ti puso mi agpadpada ti kasasaad mi arig mi. Wen. Katatawa na iti pagkamimana kani Apo Diyos manong nemi tas siyak. Tinasarakan ni Roland iti sapsapulan na nga babae nga itan na agbaling asawa na. Kamyamanak, takasken ko naman ng nemi, na napudnong agayat. Iti, insagot ni Apo Diyos kanya. Agamyaman met ni Roland, manong nemi, da siyak tidasarakan na, nga siyak ti baka itid tiragsak, kan makaitid, iti anak para ken kuwan. Dahil yung anot, manong nemi, ti pagkabuklan, ti pagkasalita, kadagyamak launa, iti anos mo ng ngibasa, sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwiliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga nibingag ka nagbuya. More power to your program and God bless. Tuwing ardag kaman nga pagaya mo, Katrina. Katrina, thank you mat iting ka pa ng iburay, iti pagkasalita, babayanting ka pa ng send iti D'Italiana. Iti panagpandrequest mo, kati in-accept ko. Sa mo in type, ngayon pastulot, di kati D'Italia, iti pagkasalita. Thank you, na mo gusto iti pa naka-ornos na, ken pa nakibasa na.